Anong biyahe ni boss? Ay pakat-batan sana. Pero pamasahe. 5,000 sa mga senior. Stick ako senyor. Kita ka itong Hoy, ikaw na dyan! Bago ka pa! Problema ko lang kaya ini. Sige, daro-daro. Daro, balik ka outro. Basahin ka. Payak. Diyan naman ako sa pagkatpatan. Diretso, pwede yung diretso. Magali ka na digdi kung Pagkasulin na ako na lang. Asing buhay ni. Grabe yung pagkalimalas. Garo sa naman ako binagsak ang langit. Grabe yung pagproblema yan. Dahil panggatas mga ingin ko naman. Pamilya, mari pa kayo di bunggo kulugod. Maribukon kang driver ka. Anong biyahe mo ini? Pakat-batan. Pira pa masay tayo, boss. 2,000 sa ito. Kamal mo man magsingil. Ay, yaga 2,000. 2,000 sa naman ni. Grabe pangangay pa mo manan, boss. Ay, Grabe yung pangkrudo kayo ni. Alining Amerika. mahal pa nga na yung sibulya sa krudo mo. Ikagrabe ka magsingil. Ireklamo ta kalugod sa barangay. O kamulugod mag-drive. Baka man sa arugan. Kamuta. Hindi pa Kita naghanap buhay kita ngunyan. Hindi mo pati oh. Magagaba na garo yung auto mo. Uy, kapapakaray ko pa sa nakain kita yung Munich. Sige na, mabayad ako. Sige na. Para na pag nakalaw ka ko ah. Sige. Nakabalang para pa Sige. sa'yo. Ay! Asad ko na kita. Nanang iba masunod. Boss, anong biyahe ni boss? Ay pakat-batan sana. Pero pamasahe. 5,000 sa mga senior. Stick ako senyor. Ang boss ay. Buwaro ka ng kalakaran ngunyan. Kamahal lang mga bakalon. Hoy, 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 hoy. Tolputa ka. Hoy, Ano yun, konduktor? maribukon ka man. Ano ini Pasayro pasero? ko ini. Oh, Pasayro pares ko mo ano. pa Di ka na magpararibog dyan, Noy. Maribukon ka, bis makaali na. Nagmamadali ako ng oras na, oh. Pag senyor, perang discount. Ano? Saan na boss na? Sige na, senyor ako. Kumana daw, Mari. Maribukon ka. Buong kayo ni. Pasayro sa nakita. Driver sa naman kita. Oh. Pasayro. Boss! Sa inang bihay kayo ni, Pakat-batan. pwede sa payaro ako ba? Hoy, hoy. Pakat-batan na. Pagkatpatan bagambi, ito mapararaw ka. Kala ini, bago ka rin magsakay. Kung gusto mo, special ride ka, magbayad kang ano, pero singil mo ka special ride. Ito mo sa para. Ala, tapos bago pa Kayo kang mga senior. Tas mil. Puta yan, senior! Bakbak senior, doy! Ika, lingon mo, senior ka na na, ano na nga ng angog mo, pudpud na. Nagnas na bagay yan. Oh, Kugit na lang lugod! Grabe oh, pugit ka na lang. Sakay na. Mga maribukon mga pasero mo yan. Ano biyahe, boss? Ribok talaga. Ano biyahe kayo, boss? Grabe na. Hoy, Sabi ko naman po. ay, lugong Bayana, bayana, bayana. Bagay akong ano. Mapagalan magpara, ano digdi magpara, drive mo. Ako na lang madrive. Tapos masabit ka, mapalibre ka. Grabe pag problema sa akin. Tanay ako masay. Sabit-sabit ka pang naisiyan. Ika, Noy. Kung abok ka magbayad, maglakaw ka na lang. Pwede cellphone bayad. O pili naan. Cellphone, sige, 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 sige. Yan na, tamahan ka na kita. Ano ito? Mahal kita. Grabe problema. Yung kita eh. Boss, nagbaray na ba kami, boss? Ang tigalat mo. Ano ko lang ko pa, oh. Bag pamakanig, gabayad. Uy, magbayad na ka mo. Bayad ka na. At sinarap ka Mga nagbaba! baon ako nindo. Aray nindo ta. Sigarilyo, boss, bawat bayad. Ay, dali, dali! Ano yun, ay? Ano mo? Oh, oh. May huli pa ako dyan, ha. Sukli Saan ka ko, to sa boss! huli ko dyan? May discount ako, senyor ako. Sukli ko! Ano yun ka, boss? Ano yung problema mo? Problema ka sa buhay. Ay, problema mo na ito. Baka narami kita kayo. Nagbayad na kami. Ano pang inulat mo? Gutom na lamang na naman ako. Mauli na naman ako kasi pag-abot ko kayo naman sa dudumanan ko, pauli na naman ako. Boss, magari mo kaya, boss, magdari, boss. May problema ka, Garo. Problema talaga ako. Pero di ko nga ni kaya magdari. Ay, magbaba ka. Totoo ka mag-drive. Ako na lang, madrive. Ano, boss, di mo kaya? Ako na sana, bali na kita, oh. Dali na, kanunin ko! Bali ka na mo, ah. Baka ibig kumangita sa itong Hoy, ikaw na dyan! Bago ka pa! problema ko lang kaya ini. Sige, daro-daro. Sige na, babagit ako. Grabe problema ko. Hoy, hoy, baraba ka mo dyan, baraba ka mo dyan. Hoy, nagbayad na kami. Hoy! No, taman! Ako na ang driver, ako na mabuti, di baraba ka mo dyan. Kaya ako naman! Hindi ka matubod sa kuya. Kalindong ka-istorya yun. Yeah, Otro, lugit ka ini. basahin ka.
payak. Ganso naman ako sa pagkatpatan. Diretso, pwede mong gawin diretso. Maganda ka na digdi kung Kasulina ko na lang. Kapag ganun ka istorya ng ano na ini. Ito na ang cellphone ko. Nagtrabaho kita ang cellphone ko. Kuha ko muna. Masakay na. Hoy, bayad! Palan. Ano yung kusang gatos? Ha? Di malingaw ah. Tada, ano ka mo digdi? Palang driver. Sorry daw, boss. Kaso ba ako digdi? Iyo, Kung anong problema mo? sukli ko. Sukli ba sa'yo mo di ka pa nagbabayad? Pwede pa ulit, masakay na kita ako. Ay, di na ka magano. Ay, wala ka, masakay na ako. Magbayad ka na yun. Nakapag kita. Diyan na tabi sa gilid na lang, pakipuno-puno na lang dyan sa gilid. No? Masakay na ako, boss. Mali ka na digdi ta. Ay, Baka kung... wala ka, kaya ako makaulit, boss. Oh, sakay na! Sakay na! Oh. Sa ano lang ha, pakipano-pano lang yan sa gilid tabi. Dahil magpara. Ni, basta. Ako magsasadya ka yung jeep. Tatay ka sa aking driver. Dakulo ng problema mo sa buhay. Magsakay ka na. Libre ka na dyan. Ano yung sabihin ka? Magbayad pa kami. Malamang. Ano ini? Kaya ba mo ini? Malamang. Nagutro nga ni. Kapatan mo maka. Imbis ka sa'yo mo ini. Hindi pa. Tara-tara sa tabagwang naan. Sakay na. Dali na Ika nga, lang. uy. Sakay na naman. Libre ka na. Ako di. Kasi ini, bistado ni ini. Bistado. Para taban yan duman sa mo. O, di pagpasakayin. Wala kang madali. Pagkatagan. Sige, tamali na kita. Pamasahe Mali ka na, digdi. Pamasahe ko Mali ka muna. na, digdi ta. Baka kung pamasahin mo na. O, sakay na ka mo. Dali na. Para rin na kita, digdi. Sarabay sabihin na kita, digdi. Soro. Kita. Mali na nga ni. Sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na nga, dali. Sige na, sige na, sige na. Pantara na. Mali na nga ni. Sige na. Makali na tayo ng oras na. Makauli ba sa ako? Anuan? Yo! Good evening po. Sorry kung dito po kami nag-shoutout kasi medyo maulan po. Yung grupo hindi po namin masyado nakakasama. So kami dalawa lang po mag-shoutout ngayon. So let's go! Shoutout! Bants! Shoutout pala kay Sis Danica Orullosa Tampuco, tsaka kay Erika Hubahid Culoso, tsaka kay Ana Balbalosa. Yun, shoutout po. Salamat sa panonood. Shoutout, Thank shoutout. you so much. So ito na po guys yung mga nakalista guys. Isa-isahin ko na. Shoutout po kay maraming salamat sa inyong lahat guys. Kay RJ Saludo, Shoutout. kay Augusto Balbalosa, Shoutout. Balderrama Habana, thank you so much. Shoutout. Jason Andaya, Shoutout. Carl Christian, Babs Balderrama, Shoutout. Benedict Balderrama Calbelo, Boyeng Armando Fonseca, thank you so much guys ha. Shoutout. Kay Shena Armeldes Ramos, Angeline Brumbuela Solares, thank you so much. Nerex Bilardo, Jem Tayag, thank you so much. Kay Giselle Calbelo, kay Nold Diharme, at saka kay Tol Alas Cards, Tol Long Live sa Tao Sigma P 1960. Alas Cards, pakipalo po ng page niya, Hugot Sundaloyal guys. So hanapin niyo lang yan. Kay kay pinsan na Ray Lopez Bercasio, thank you so much pinsan. Sinatata ka na duman sa dating video ta. Ngunyan naghahanap ka pa, so isa tataka ulit. Thank you so much ha. Saka dyan sa shoutout sa gasolinahan sa mga kairibanan mo, thank you. Kay Kuya Bon Jericho dyan sa Maynila, salamat po kuya sa panonood. Kay Buendia Perfect, thank you so much ha pare. Kay Jeren Rosales Tol, salamat, thank you. At saka kay Jeneline Aguilar, so thank you so much. Nagpapashoutout siya dun sa lahat ng taga Barangay Payak, kay Ate Enyang, thank you so much. So guys, huwag pong kakalimutan, always support. Nasa YouTube channel namin Kuya Brad, hindi pa ako nakakapag-upload kasi mahina ang signal ngayon. So, sa YouTube namin Kuya Brad, saka sa Facebook page namin Kuya Brad. Guys, thank you so much sa 2,000 followers pala. Thank you. Bye-bye. So, huwag niyo kakalimutan, please support Kuya Brad. Always thank you, God bless you, and I love you. Kami ang Team Pahirap.